So guys, ngayong araw, magluluto ako ng chicken breast. Ito ay frozen guys, kaya babad ko muna sa mainit na tubig guys. Ayan. Ayan guys, so magluluto ako ngayon ng chicken breast guys, pero Romanian style. Simple lang yan guys. Ayan. Dahil makapal siya guys, so hiwain lang natin kasi kailangan siya guys manipis. Ayan. Ayan. Ano lang ang ingredients nito guys? Onion, tapos garlic. Ayan guys. So ayan, nakahiwa ko na. Ngayon naman, para namnam talaga yung hello. Ayan. Ganito guys, oh, pinupukpok siya. Para mas lumipis pa, mas manamnam talaga niya ang last. Ayan. So, ayan naman guys. Mayroon tayong dalawang sibuyas at saka bawang. Kailangan siya nito guys, marami yung sibuyas. Ayan. Ayan guys, igigisa na natin yung ating sibuyas. Kailangan dito guys, maraming sibuyas. Kasi ito lang ang ano niya. Ito lang yung ingredients niya na nagpapasarap. Pati yung bawang. Tandaan nyo guys, sa Romanian style itong aking niluluto. Ngayon naman guys, ilalagay na natin yung ating manok sa isa. Ayan. Lagyan ko na ito siya guys ng asin ha, yung ating manok. Ayan. Ayan. Ano naman na guys, babalik na rin natin sa isa. Tapos, babalik na rin ulit siya natin ng isa pang bisis bago natin lagyan ng bawang. And guys, binaliktad na ulit natin. Ngayon naman, lalagyan natin ng bawang. Ayan. Romanian style ito guys. Simple lang siya pero napakasarap nito. Ayan.
Mamaya-maya, lalagyan na natin siya ng sauce. Ayan guys, so lalagyan na natin ng ating sauce. Ito yung ating sauce guys. Ayan. Ayan. Tapos, itikman na lang natin yung ating asin. Tapos, dagdagan natin ng paminta. Tapos, pakuluan pa ng 10 minutes. Luto na ito, guys. Ayan. Chicken, Romanian style. Simple. Ayan, sitakpan natin, guys. Antayin natin kumulo ng ilang minuto. So, ayan guys. Luto na yung ating chicken. Chicken with red sauce, Romanian style. Luto na siya guys. Ready for lunch. Ayan. Salamat sa inyong panonood guys. Bye-bye.